location ng oil niya. So natanggal na natin yung ihulog natin guys. Lagyan ko to ng oil ko na ito. Hindi siya araw guys. So ang gagawin natin ngayon, mag-undergo tayo ng atomic hado oil change. Mag-change oil tayo nito na atomic oil ang gamitin natin at mag-undergo ng full treatment, differential, transmission, and then engine. So tara, samahan nyo ako. Paano natin ito i-treat. At least magkaroon kayo ng idea sa mga nagtatanong sa akin online. So tara. So ngayon, gagawin natin, ito na siya, binuksan na natin. So tatanggalin natin yung oil filter at yung old oil. So magpapalit ng bago. So, ito yung itsura ng van NV350 na medyo malapad, para siyang bus. So yun yung wife ko. So dito tatanggalin natin itong, itataas natin itong kuan. So ayan na siya guys. Dito yung location ng oil niya. So natanggal na natin yung oil filter. So ang gagawin, bilhin na bago tapos sabitan. So gagawin natin, yan ang location ng oil filter niya. Nasa likod ng dito ang dukot, mas mabilis. Tapos tanggalin natin yung oil. Tapos yan, yun na. Tapos natin yung tools natin. So ito, dito sa location, nakita nyo kung dito naman sa taas. Tingnan natin, natago talaga siya, dito makikita ko. Silipin natin sa yun. So yun yung butas. So yan siya, bandang kanan sa baba. Okay, buksan na natin na ganyan para mag-grip. Mahaba siya na van. Tinanggalan ng upuan kasi ginamit biyahe, maraming sabit na natin yung oil dito sa doon na portion, kabit natin doon. So medyo hindi siya so ayan siya guys. So bukas na ngayon, tanggal natin seal. Gagawin natin, babasain natin yung oil filter. So mag-isa lang tayo. So Brad, okay, hawakan ko. Ayan ang size Brad, kay taobra ba na? Okay, pagkaliwanan. Okay, so ito yung hulugan natin mamaya konti. Takpan mo natin. Takpan natin, ito yung halo. Yan ang hulugan natin, 5W40. Yan siya guys, yan okay. Yan yung location niya guys, so medyo malayo talaga siya. Yan yung, ito yung engine. Yan, so nandun yung, ito yung injector common rail system niya. Nandyan, nandito sa bandang kanan sa lalim. Nagigit siya, yung filter niya taas. Pagkatapos sa ganyan ikabit yan, hulog tayo ng magulog tayo yung ihulog natin guys. Lagyan ko to ng oil complex. Ipuro na natin para wala nang tanggalan. Oil hado nano technology. Yan siya guys. Almost 6 liters po ito yung hulog natin. Yun o. Boom. Yan, nasilain mo. Yun. Open. May seal pa yan. Yun. Okay. Yun o. Yan siya guys, ang van na malaki, NV350 Nissan. So tara, tulog natin. So mayroon siyang revitalized content guys.
ihulog natin din W40 ANC. Dalawang entrance, isa lang daw na. Oo, mamaya. Sige. Mabango siya, no? Oo, mabango yan. Pag umandar yan, mabango yung ano, yung tambutso. Alam nyo guys, ang Hado, once na nahihulog mo yan yung engine oil, especially itong Black Edition, pag umandar yung engine mo, amuyin mo yung tambutso, mabango yung usok ng tambutso. So, ganun siya kasi yung revitalizant, once na dumikit nandoon, mag-cure yung engine mo, mahihili mga kumbaga sa sakit, mga karamdaman. Ito naman, yung metal ng mga sira, ng mga metallurgy. So, i-cure niya, i-heal niya. So, magkakaroon siya negative 16 ang result ng emission. So, maganda yung buga ng usok. Hindi siya, mabaho. So, ganun na siya kasimple guys. So, ubos na yung isa naman. Almost 6 liters. So, ang akong model si Brgy. Yan siya. So, tanggal na. So, tanggalin yung C. Pubunutin siya. Okay. Tapos, ihulogin natin. Hado. So, pwede hindi ipaghalo yung Black Edition sa Luxury. So, wala na mga connection yan. Pwede siyang ipaghalo. Kasi para sa siya oil. Sinaganda lang kasi meron siyang revitalizant. So, baka magtanong kayo, baka anong. So, depende na rin sa may-ari yan. Depende na rin sa availability ng budget. So, ngayon, tapos na. Tapos na ilalagay naman natin. Ito, hulugan natin ito. Ihulog natin ito. Ay, check po natin yung oil. Check natin yung oil, Brad. Kung okay na ba yung ano. Okay. So, check natin yung oil level. Kung okay na ba. Kaya gawin na tayo sa identify mag-ano. Ano ba? Okay. Okay, no? Okay, parts. Okay, good. Oil check. Sunod, lagyan natin. Ito lang application tayo na to. Ulog natin to. Yan. So, i-check nyo mabuti yan bago nyo ihulog. So, yan yung industrial guys. So, mabibili yan guys. Check nyo lang sa aking Facebook page. Sa carsclingtv shop, tapos sa Hatak and YouTube. So follow nyo lang ako doon para makita nyo kung paano siya i-simpleng ihulog. May mga video tayo doon na pwede natin makita kung paano yung dapat gawin. Okay? So okay na. So ngayon, diretso tayo sa fuel side. Ihulog naman natin tong ito. So yan ang ginamit natin. NV350. Mahaba siya. Hulugan naman natin sa fuel side naman tayo maghuhulog. So dalawang bote lang. Okay, dalawang 200 ml. So sa mga nagtatanong sa akin, yung Extreme Economy Plus na yan, dalawa yan. Diyan siya hinuhulog sa fuel tank. So ihalo mo sa fuel. Sa mga nagtatanong sa akin, baka ma-confuse kayo baka saan hinuhulog. So kung magtatanong, baka nanonood, so ganito lang po siya simple gamitin. Huhulog lang, wala tayong ibang gagawin dyan. Yan. Katapos nyan, okay na. Ngayon, papandarin na natin. So, takip na natin yung kuhan. Okay na. Yan na. Okay na. Baba na natin. Katapos buksan natin. Buksan padari pala. So, yung mga lock. Sabit natin yung lock. Yan. Ay, hindi ko ma-shoot. Kabila brand. Yun. Makita na natin guys. Tignan natin kung may leaking ba o wala. Yun. So yan. Tignan natin yung yan. Malaki siya na van. Malaki niya. Para siyang bus. Yan siya guys. So sa mga may van ng NV350, so simple lang ang pag ayan, automatic siya. Pinanggalan ito ng upuan dahil biyahe galing itong Maynila. At merong lechon doon. Wow, dami. So automatic siya mag-close. Yan. So, yan siya. Okay. Laki niya. Tingnan natin ilalim.
sarado na yan. So next step nito is yung transmission. Kailangan siyang i-engine treatment. So yan na guys, nagkakagulo na sila. So automatic pag treatment namin, gagamitin agad siya. Ang among finance department, si Pastoralani. So ayan na sila guys. So yung mga kamag-anakan ko galing Maynila. Bagong treat. So, mabango yung mabango yung amoy ng usok. Napakabango, amoy siya, amoy oil na talagang Okay na yan, Brad. Ang isusunod nating i-treat baka bukas ito namang transmission. I-treat natin to para sureable talaga yung maganda yung condition ng engine. So para sinisilip ko ngayon, bago ng oil filter, walang tulo, walang leaking, tapos walang leaking sa ilalim. So far okay na yung under nya. Okay, ito yung makina ng NV350. So medyo may kalakihan. Parang maliit lang yung block nya, tapos malaki na yung mechanism, mga accessories. So tara, labas tayo. Malaki yung niya sa aircon, yung evaporator, condenser. So yun. Yan siya. Okay, salamat. Yun lang, maraming salamat. Bye bye and God bless. Boom.